Tapos mahuga. Eh, ba't sila? See, they have it. Huwag ko sila. Tingnan ko po! Ganda sa imay! Wow, okay na eh. Tara, ako sa nito ha. Teka, gaya ka. Uy, asan ka? Ako sa entertain mga chika babes rin. Naunsa mag-ID ka, nagpapaabot. Iyat, daling bata ay. Ito rin, bakantin na eh. Nagbasa-basa rito na. Dolo lang eh. Bay, may buto na bay. Balingkura ko na rin ba ya? Mamlagot, puro guwapo. May parang halin nila. Adara na yung ka na. Ay, pwede kinahilan eh. Ikaw, hawag ka? Tubig niyo. Yan, tasayin mo eh para ikaw hawag na ba? Ya, waling ako sa buwa nga. Para di ka ma-dehydrate ba? Sige na. Nakakawat ng tubig sa buwa nga. Hindi, tasayin mo din ikaw naggaling. Huwag kang namuwag. Bastos bayhan na kaya. Ano? Sakto kayo. Yung pagkita niyo sabi. Kaya ito sa buwa ka na naman si Sid. Pili pa rin yung buwa. Di ingat si kaning hawa ito kalog. Kaya kas buwa nga. Bay no, kaya yun no. Kaya ata bay, gayaan niya bay. Bay, tingin sila bay. Suko ka bay? Ito sa buwa nga. Mga gwapo. Ano ka bay? Yata ninyo, hindi mo maningog. Kapoy na tagsayaw doon eh. Yata may klaro ninyo eh. Basta man. May klaro eh. Uyan mo eh. Kapoy na ako dito suki-suki po. Gajaging na ko. Isayaw pa ko. Ako dito mo kayo sa rito. Hindi nyo maningog. Yaktan sila nga. Gawin niyo sa buka ka. Ba't yun bigay ko gnawang doon eh? Kaya tao na ikaw. Wala na nagbuwa juga tagday. Uyan mo bagay. Eh sabi, tanawa mo ng kakil nila. Gap ka bagay nagmanok. Uda. Kung nagbilang nagmanok. Ay sige na siya. Yan, siyang bibiyatan may mantayan. Sige ka. Di siya din nga nakarasan. Tanawa, wagod niya ka mabalag ka do. Mga bantay. Pagtulo na eh. Asa ka bay? Asa ka ba daw? Ngadaling manok? Malari ka? Kaling manok ako nang ihatid to sa langog. Para makuha na ko akong gusto. Tinuod na, noy? Oo. Kung adto ka sa langog, muhad ka o mga bisag unsa. Ganto niyo. Ihatag. Bisag unsa imong pangayoon. Mga karong ito. Ay, ito na eh. Kung ka na, storybook na. Sabi na yun, hindi ko sa bulsa eh. Yatan mo eh. Ay, ninaw ko niya. Hindi ka mo ito, ayaw. Pinukod eh. Magkara ka bisag unsa nga umihalag ito sa lango. Nya, sunsip mo ngayon matinood. Hindi ko ito, bukbuk na, storybook na. Basta nga na, istoryahan din sa mga nakasuway na ko kausa. Putuwa na yun. Tinudig, sulti ni Abay. Hindi ka mo ito, ayaw. Mukha mo ba din? Sige, rin ako. Dali na dali, gaya na mo eh. Hindi kayo hinuktok niya. Pang niya na. Piniling ko sa bulsa. Yata kini. Yata sa ato pa. Maingon ko. Tagaik kahilingan. Parehas ko naong ni John Lloyd. Pagkakili Pascual. Alam mo ba, maibog na ko. Sabi ko kaya. Uyo-uyo, manimbuang diya. Ano ka na siya ha? Sultan siguro ni. Kabuang ganun di tatag doon ng babae na. Saan si ihalad ako? Saan ko ihalad ah? Sakto! Ang muto sa akong amigo akong ihalad dito. Tiriran kaya tanganay. Ito. Uy! Bilat! Ay! Ano na yun? Among
Yan mo? Bay, ha? Huwag mo sa kung sunyawi, be. Saan mo? Bay, kung snaga to ba? Palagi lang kayo. Ito ba rin din ko? Bay, snaga. Oh. Mahal siguro lang ba nga halaranan nila. Bay, pasensya na ka, bay. Parang mo na eh. Uy, bilat! Your wish is my command. Yan, anak ko. Ikaw. Ganun ko! Asa naman ka, hoy? Balik ka rin. Uli mong giwish. Hoy. Ani anak ko, pagkagbaw na ko. Sige, mamangin pa ngayon. Hinangol pa. Apa juga mahumad ya? Udah na mo pa na mahurot ni mo ya?